Hello po, good evening po sa lahat Hello po mga science majors dyan Am ah, I audible po ba? Friendly response guys, if ever narinig nyo ako O ayun, okay So again, magandang gabi sa lahat. So day 2 na po tayo sa ating refresher series. So kahapon nagsimula na po tayo sa ating biology. So sa lahat ng mga team replay natin dyan, ah uh, yung live session natin kahapon is uploaded po, na uh, uploaded na po sa ating uh, FB page at saka sa ating YouTube channel, okay? So balikan nyo lang 'yun if ever hindi kayo naka naka-join kahapon. Okay, so tingnan natin kung marami bang mga people natin ngayon, okay? So we are 100 na po sa ating live uh, live session natin ngayon. 46 sa ating Facebook at saka 54 sa ating YouTube. So marami-rami tayo kahapon. So uh, before we start, guys, um kung pwede lang, uh, kindly share the uh, live feed po natin para or para ma malaman po ng mga ibang science majors na nagla-live session po tayo today, okay? So, we will uh, be having tomorrow at saka sa Friday para sa biology. And actually, malayo-layo pa tayo sa biology. Natapos natin is kahapon is animal biology lang. And today, we'll be having plant biology naman. So, medyo mataas pa. Kasi first section pa lang yon sa ating UTOS. Yung uh, plant at saka animal biology. So, maraming mga topics talaga. Lahat ng mga concepts is... Uh, i-discuss natin ngayon. Okay, so kindly share and tag your friends, tag your classmates. Uh, share uh, share nyo po ang yung live feed natin sa ating, uh, sa inyong mga GC rather, sa mga public GCs natin dyan. Pakishare naman po guys, para atis madami-dami tayo. So, um, before we start guys, uh, review muna tayo. I-review okay, natin yung mga natakol natin kahapon. Okay, checkpoint muna tayo para at least uh, para ma, ma freshen up natin yung mga na-discuss natin. Okay? So ready na ba? Meron tayo meron ako checkpoint quiz. Mga L uh, 11 items na po ito. All about that all about the things that we have discussed yesterday. Okay? <clears throat> ready na ba? Okay, tingnan natin. Ready na ba kayo, guys? Kindly comment po sa ating chat box. Yung mga active natin diyan. I'm sure madami mga silent silent viewers. Okay? Pero iba din naman yung mga nag interact talaga. So kudos po sa mga nag-react at nagre-response po sa ating comment section. Sige, tingnan natin. Uh, okay na ba? Magsimula na ba tayo? Yakang yakan na. Ready na yung mga kape natin dyan at yung mga biscuit natin at ano pang mga kakanin natin. ba? Diba? Okay, so yes, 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 yes. So let's start with a Uh, review session, review quiz po tayo. 11 items all about the uh, things that we have discussed yesterday. So, starting with number one, These are examples of homeostatic mechanisms in the body which internal balance in the body, uh but not to include what? Okay? So, lahat daw ito sa choices na ito are examples of homeostatic mechanisms sa ating body na nagbabalance po sa ating mga, kung ano-ano, mga pwedeng i-balance niya. So, saan dyan ay hindi included? Sino dyan ang hindi kasali sa grupo? So, kindly answer po, which is the answer here? A, B, C, or D? Sabi so, ni Sir J.M., same template daw. Yes po. <laughs> Kasi uh, mahilig po ako sa mga simplistic na mga PowerPoint presentations. Hindi yung grabe-grabe na talaga puro mga animation and such. Simple is better talaga. Okay. Oh, very good. So lahat <clears throat> lahat kayo sumagot ng letter A o oh, grabe. Nakikinig talaga sa discussion natin kahapon. So the answer for this is waste products are stored for accumulation because uh, B, C, and D. Okay, let's start with letter B, guys. Nutrients supplied to body cells as needed. Of course, needed talaga yung nutrients natin kasi sila yung nakapabalance po sa ating ang mga bodily fluids, yung mga electrolytes natin, so on, so forth. Letter C dito, body temperature kept within normal range, di ba? And that is one definition of home homeostasis. Uh, for a balance environment, balance internal environment, what are we talking about? Yung temperature, letter D, osmotic pressure of the blood and its pH kept with certain limits. Okay, this is uh, this another this is another uh, concern po sa homeostasis. So A, B, C, and D are all about homeostatic uh, mechanisms, except for letter A. Let's have number two. Which of the following subgroups of kingdom Plantae? are classified as vascular plants with naked seeds. Okay, sino daw sa ating kabilang sa ating kingdom plantae are classified na vascular plants na mayroong naked seeds. Yan po yung key term natin dyan. Saan dyan? We have the athalophyta, bryophyta, gymnosperms, or si angiosperms. A, B, C, or D, sino yung sagot natin dyan? Grabe talaga ang uh, uso ng ubo ubo ngayon. Uh, ano tawag natin dito, yung amihan season. Sobrang ginaw tapos medyo uh, humid yung uh, yung atmosphere. So kaya madaling makaka catch po ng mga sipon, especially colds. Okay, after jan magiging flu na. So ganyan yung nangyari sa mga tao ngayon, especially dito sa ano, sa amin. Halos lahat po is may sipon meron din ubo actually. Okay, so lahat sumagot ng letter C. Okay, very good guys. This is gymnosperm. So review lang natin kung ano si uh, uh, angiosperm at saka si gymnosperm. Si angiosperm po, yan po yung mga flowering plants that has seeds that is enclosed within the ovary. Okay, meron silang mga flat leaves at mag-undergo sila ng mga seasonal life cycle. Uh, med, uh, uh, one uh, prominent feature po sa angiosperms is hardwood po ang gamit nila. And these are pollinated by animals, yung mga uh, mga pollinators natin. Gymnosperms naman, these are the non-flowering plants, okay? These are the cone-bearing plants na merong mga needle-like leaves, okay? And they are mainly softwood at saka napapollinate po sila through wind, okay? Through wind. Let's have number three. Which of the following subatomic particles is negatively charged? Okay? Negatively charged yung hinahanap natin. Is it the atom, electron, proton or si nucleus? Okay, madjo basic lang ito. Anong sagot natin dito? Go. Okay, huwag kalimutang i-share yung live feed natin, guys. Wala madami-dami tayo ngayon. 129 pa tayo. So hopefully makakaabot tayo ng 200 after na uh, after na matapos tayo sa checkpoint quiz natin ngayon. Okay, share, share, naman dyan, guys. Konting tulong naman para ma-reach out natin lahat ng mga science majors nationwide. Kasi sa lista ko po sa mga nag-join po sa GC, umabot po ng 850. Atama ba? O, o, nga, mga 750 yung nag-join. At kaso, almost mga 20% lang po ang nag ah uh, nadito po sa ating live stream so yun nakita ko nga, uh, mga team replay talaga at mga silent viewers yung ilan Sige lang kasi uh, we can understand them naman because they are actually working okay most of us are actually most of the reviewers are actually working students I uh, working uh, working people hindi na working students di ba okay negatively charged of course this is electron okay electron so review natin yung mga subatomic particles, proton neutron, no charge, part of the uh, neutron, no charge, proton, that is the positively charged, and electron, that is the negatively charged. So, sino yung mga nag-discover? Okay, the discoverers. Oh. Sino yon Protons, uh, the one that is being credited for protons is C. Ernest Rutherford. Uh, Rutherford po. Okay? Ernest Rutherford. But, merong but, there are some books na sinasabi is si Eugene Goldstein. But in actuality, hindi pa protons yun. Yung na-observe ni Goldstein. Okay? Yung na-observe ni Goldstein is yung H+. So, hindi na-credit sa kanya. Mas na-credit po kay Rutherford si Protons. Please remember that one, guys. Because there are some books po talaga na sinasabi is si Goldstein yung kay Protons. Sa si electrons naman, wala siyang uh, wala siyang kakompetensya because that is by JJ Thomson. Okay? Neutrons naman, walang iba kundi kay James Chadwick. So, okay number four tayo. Which among the following elements is the most abundant and can have stronger bonds with other elements that can form products with various properties? Okay, sino dito ang element na ito na pinaka-abundant daw? At famously siya, ang famous din siya sa organic chemistry. Okay, kasi this etong uh, element element na ito, ito yung mga uh, ano, ginagamit para certain bonds para makakreate tayo ng mga organic elements or mga organic compounds. So sino dito? Potassium, hydrogen, nitrogen or si carbon. Go. kada matapos ako ng uh, magsa mag say sa question may ubo agad <laughs> oh, nandito na si sir uh, sir Jess o oh, ayan na naman daw silang Lord Kelvin at saka si Sir Senko mm. mga nagtatago sa mga sudo names ewan ko lang bakit nga no o <laughs> oh. Uh, umabsent sa kabila, ang <laughs> kabilang bakod. Go lang guys. Pwede kayong mag ano diyan, mag split screen para makapanood kayo ng ano. <laughs> okay. Very good. ah uh, lahat isumagot sumagot ng letter. Letter D. Okay, this is the correct answer. It's carbon po. Okay. Carbon is the most abundant and can have stronger bonds kasi stronger bonds yung hinahanap po natin dito. So, sino si carbon, guys? This is the element on which we can create a diverse range of compounds with various properties. Kasi itong carbon na ito, meron siyang uh, unique ability. Ano yung unique ability niya? Ability niya is to form stable covalent bonds with itself and other elements that will allow this carbon to create complex molecules. Kaya si carbon, basis of life siya talaga. Okay? and basis din po siya sa vast diversity of organic compounds na makikita natin sa environment. Alright? Number five. The cnidarians, like the jellyfishes and the hydra, possess an organ for protection. What is this organ and how does it defend the cnidarians from their enemies? So, ano yung uh, prominent feature ng mga cnidarians on which ginagamit nila para protection? <clears throat> is it a nematocyst? Mayroong cyst? B, nematosis, contains venom. C, nematosis, contains poison. Or D, nematosis, sharp. Merong mga sharp edges. Saan dito yung sagot? A, B, C, or D? Go! <laughs> Sabi ni Sir, oh, zombie 2.0, concealer bukas. Okay guys. We are 136 na po sa ating uh, live session. Oh. Sana aabot tayo ng 200 ngayon guys. Did you kaya mag-overlap sir. Murang mubuto ang ulo. <laughs> yes, <laughs> wag, uh, wag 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 niyo po akong gayahin noon. Seven review centers. Oh, pinag, pinag pinagsama-sama ko yung pito. At yun, sumabog. Sumabog tala, talaga ako. Iwan ko lang. So, ano, uh, one, step at, a, one step at a time, guys. Hindi kaya ng brain cells natin dyan na pagsabayin yung dalawa. Okay, huwag nyo po akong gayahin. Okay, number five. Okay, number five. Tingnan natin. Lahat ay sumagot ng letter C. Yes, this is the correct answer. Cinematosis, merong poison. So, so, ganito po ang itsura po ng ating mga nematosis. So, para siyang plunger. Okay? Na, para siyang plunger. Na kapag, kapag tutusok siya, yan po yung barb na mahirap po siya tanggalin. Okay? At yung barb yan, pag hindi siya tumatanggal, meron meron yang mga meron siyang venom na kasama. So that is why uh, pag makaka uh, ano ano ka dito, kapag uh, if you if you will be sting with this nematosis uh, you will be automatically parang uh, yung body mo you will get allergies until sa na sobrang kati especially with the poison, uh, poison talaga yan yung maka, nakaka apatay po ng mga organisms kapag na-sting po siya dito. Okay? So number six. The domains included in WHO's 1990 classification are as follows. 1 archaea, 2 bacteria, 3 chromista, 4 eukarya. Okay? So saan daw dito ang domain po na sinabi or na propose ni Woos noong 1990? Is it A, B, C, or D? Saan dyan yung sagot natin? Go. <clears throat> okay, nandito si Sir Jan. Hello, Sir Jan. Kumusta na po kayo? How is life, Sir John? O, oh, ito po si Sir John, isa sa pinaka-active na mga uh, sa mga zombie po noon, past batch. Always present to siya, hindi hindi to siya, hindi siya nag-absent talaga. Eh. naka-absent si Sir John one time, pero walang hindi. Okay? God bless po sa iyo, Sir John. Salamat sa pagbisita po. <clears throat> Okay, oh, uh, we are talking about WUS 1990 classification. So, ano yung WUS 1990 classification? Di ba yan yung tatlo? Okay, tatlo. Alam naman natin kung sinong hindi kasali dyan. Kasi, uh, from, the, uh, from, the things that we from the things that we have discussed yesterday, isa dyan yung wala. Okay, sino yung wala dyan? Yung number three, si Krumista. So, letter A po yung sagot natin dito. So, uh, according to WUS, this classification of the three domains, we have the bacteria, the archaea, at saka eukarya. Okay? Do remember that one, ha? Kay Wus po, tatlo. Ba, ba, Or, bay. O, oh, yan yung bay ninyo. Bacteria, archaea, at saka eukarya. Number seven, which of the following pairs of organisms is most related? Okay. Ang hinahanap natin dito is pinaka-related talaga, 'di ba? From the taxonomic domain, uh, from the taxonomic taxonomic levels, 'di ba? Isa sa kanila or um, yung orientation niya pababa is that if you go down, mas related sila sa isa't isa. So, sino dyan sa statements na yan, sa options, yung pinaka-related talaga? A, B, C, or D? Anong sagot natin dito? Go. O, nandito. Bumisita po si Sir Leonard. Hello po, Sir Leonard. Congratulations po. O, bumabalik yung mga Team Zombies po natin sobrang nakakataba ng puso yung mga bumabalik at tapos nag uh, nagsasay hi. okay sa mga sa mga team zombies natin diyan last batch you can actually help the march takers if you uh, if you have advices there kindly comment po sa ating chat box para makita nilang lahat this, this uh, uh, your sentiments po your suggestions is highly appreciable uh, appreciable po na appreciate po namin yan especially the march takers kasi iba din po yung yung na experience natin kapag nagte tayo ng board exam. Mm. Salamat po sa pagbisita, Sir Leo. Okay, number 7. Okay, number 7, tingnan natin. Mhm. Mm okay, scrolling pa ako. Okay, iba-iba, iba-iba 'yung sagot. Iba-iba. Mm. <clears throat> so, we are tied, torn between letter B at saka letter D. Okay? Torn between letter B at saka letter D, 'di ba? Okay. Let's go back to the basic. 'Di ba? From the taxonomic domains, from domain to species, as you go down, the more it will get na much relate, uh, much related sila di diba? The more na it will become specific. So there, therefore, sino jo, sino yan, sino jan jan sa options ang pinakamas mas mababa, okay? So sino jan? This is letter D. Order po, okay? Dogs and cats because both belong to order carnivora. Si class is one way ahead po kay order. Tignan natin ulit Oh. Order. Dito po si ah... Uh, Uh, order dito yung carnivora. Ang mataas dyan is class. So therefore, mas mababa siya, mas related sila sa isa't isa compared dito sa class. One step ahead si class dyan. Okay? So anong difference ni dogs at sa cats? Mm. Both are actually classified as a order carnivora and in a nutri uh, nutritional sense, guys, si dog is an omnivore. Okay? Omnivore po siya. Sikat naman is an obligate carnivore, diba? Kasi yung mga pusa po natin is kumakain po sila ng meat. Though there are some na kumakain sila ng plants, but not not the same as yung mga aso, okay? Yan yung uh, pagkaibahan nilang dalawa. But both are in the same order carnivora, okay? Carnivores po sila. Let's have number eight. How can we differentiate arthropods from annelids? Okay, differentiation from arthropods at saka annelids. Saan dyan sa option natin? A, B, C, or D? Go. Anong sagot natin dito? <clears throat> okay, scroll down pa ako. Sagot kayo dyan sa ating comment section. O ito, bumisita si Mamirna. Hello po, Mamirna. Oh, Madami talaga nag-review noon. Madaming mga silent viewers. Madami ding mga team replay. Salamat po sa pagbisita po, Ma'am Myrna. O, sino pa dyan mga team zombies natin dyan na nakikinig? O, nandito na si Ma'am Jade. O, sa mga nagmu-multitask dyan, wag na wag nyo pong subukan. Kasi hindi kaya ng body nyo. Once you will get sick na mahirap talaga. So, hinay-hinay lang kasi yung weather natin ngayon is very cuddle weather. Sobrang nakaka nakaka-antok. Okay? mas, mas, mas okay pang mag-sleep tayo, di ba? Sige. Okay, lahat sumagot ng letter okay, D. Okay, letter D nga ba? Yes, letter D. Kasi naman, arthropods, yan yung mga organisms na mayroong jointed legs. Yung mga annelids is wala. Okay, balikan natin. So, annelids, these are, these have, uh, these are, uh, meron sila mga true body cavity. They do not have jointed legs. But, uh, wala silang Uh, exoskeleton. Okay, absent po yung exoskeleton natin sa mga annelids. Arthropods, meron silang false body cavity na meron blood. They have jointed legs at saka meron din silang exoskeleton na present. Number nine tayo. Which of the following protist causes malaria? Which of the following protist causes malaria? Amoeba, Euglena, Plasmodium or Paramecium? May isang question po ito na yung quest, yung mga options is isa plasmodium, isa is plasmodium viva, vivax, yung isa is plasmodium, ano yung isa? Nakalimutan ko. Basta, yung mga option dyan, isang, isang general at tatlong specific. Mm. Ang tamang sagot dyan is yung isa. O, later na. Sagot mo na kayo dyan. Protease, malaria. O, sa mga na, uh, merong lucky day coffee diyan regards po yan po yung ano ah uh, kasabuhat sa pagre-review yung lucky 78 or yung coffee ko 78 mm. lucky day pala sorry lucky day okay so we have letter c mm K -k -k -k, letter c ba Alright, this is letter C, plasmodium. Okay, so sabi ko kanina, may isang question doon na plasmodium yung isang choices, mayroong isa plasmodium vivax at yung isa is isang plasmodium pa din. Actual, ay, yung sa mga key answers, ang, ang sagot daw doon is yung vivax. But in, in truth be told po guys, general po yung sagot natin dyan. Kasi yung plasmodium vivax at yung isa, same din po. Kasi, o oh it... Uh, uh, yung plasmodium, yan po yung SPP natin dyan. Meaning to say, yan po yung pinaka uh, general niya protease po na mayrong mga subclasses. Okay? Yung Vax, yung Vivax po, yan po yung pinaka deadly. Ah, falciparum. Oh, correct. Thank you for that, Sir Senko. Falciparum po 'yon. Okay, meron pa yung isa. Yung Vivax po is yan po yung pinaka deadly. Okay, pinaka deadly siya. Yung isa naman is a subclass po doon sa other other na option. But everything, plus modium po talaga yung sagot doon. Okay? And saan po, o ano po ang vector ng ating, ang, ng ating plasmodium? Ito po yung mga anopheles na mga mosquito. Okay? Sila po yung vector na parasite dyan. Okay? So, saan, saan natin sila nakukuha? By transferring uh, it kapag uh, sila ng blood sa atin between humans. Okay? Pwede din silang matransfer through blood transfusions, through mga ansterial mga needles, at saka uh, from infancy. Okay? Pwede din yon. Alright? Number 10 tayo. Which of the following is not true of fungi? <clears throat> ito. Itong question na ito, Ah, uh, nalito, ako, nalito po ako noon. Mm. Sobrang nakakalito ito because iba-iba yung ano, merong mga sources na iniba yung options, but this is actually the real source or the real question. Lumabas po ito actually. I think sa biology, if I'm not mistaken. I know, March. Tama ba? Oh, yes. Yes, March. So saan dito ang hindi tumanagtutukoy ng fungi? Maraming nagkamali dito. Ako, honestly, mali ako sa unang sagot ko dito. Oo. Tapos, if we can Analyze it further. Ma um, ma malalaman natin talaga. Visualize ninyo kung ano si Funjia. Or ano yung mga examples ni Funjia. And there from there, you can answer it. Sige, scroll down muna ako. Ooh. Lahat is letter okay. okay. letter B? Tama ba sa si letter B? Bakit letter B, guys? Alam ko, oh, alam ko na letter B yung sinagot niyo. Question, bakit letter B? Sige nga. Bakit letter B yung sagot? Ano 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 pala si Funjay in reality? Hmm, tige. Chemosynthesis si Funjay. Give me a give me the best term that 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 can represent Funjay. Yes, oh ito. Oh Shout out kay Ma'am Jan. Heterotrophic si fungi. Meaning to say, they cannot create or produce their own food. So, ano ba ibig sabihin dyan? Hindi sila nakakaproduce ng kanilang pagkain. So, ang sagot natin dyan is letter B. Some are photosynthetic. Hindi po some lahat po ng fungi is heterotrophic. They don't undergo photosynthesis. So letter B, dapat yung sagot natin dito. All right. So number 11, which of the following classes of organisms with fur, warm-blooded and able to feed their offspring through the mammary glands? Very simple, but alam nyo na to agad. Eh. Sagot, bilisan. Mammals ba? Aves, reptiles, amphibia. Go. Uh, meron na meron nag ano dito. Sino 'yon? Wait, wala. Ah, uh, okay, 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 okay. Sino 'yung Bisaya na 'yon? <laughs> si Ma'am Ma'am Febe ayo. Si Ma'am Mim si Konsi, Cosido. Oh. Uh. Sino'ng katapad? <laughs> Ala. Sino mag dito na sabay nag-review? Labas kayo dyan. Sino kayang tinutukoy ni Ma'am Mim Consido dito? Mm -hmm. Meron, meron pa mga ano dito, partner goals na nanonood ng sabay. Sana all. Okay? So, of course, Mama Marie Glance, walang iba kundi yung mga mamals. Okay? Mga mammals po. Okay. So, tapos na tayo sa ating checkpoint quiz. Okay, so ready na ba tayo sa ating next discussion? <clears throat> okay, next discussion po tayo. So, let's start with... Sorry, wait lang, ubo mo na ako. Okay, so let's start with reproduction. Okay, uh, makinig na. Hmm. Discussion na tayo. Okay, class. So, reproduction in animals. Reproduction in animals starts with the gametes. Sino yung mga gametes natin dito? Yan po yung sperm at saka ovum. Okay. Sperm at saka ovum. Sperm, that is the smallest cell. Ovum, largest cell. If I'm, if I'm not mistaken. Okay. Yan yung, mga, yan yung na-remember ko. Okay. Ang dalawa na ito is uh, a specialized sex cells. Okay. Kasi nag-involve po siya sa sexual reproduction. Okay. Sexual reproduction. So anong gin- anong purpose nitong dalawa? They can produce an offspring. Okay? They can produce an organism through sexual reproduction. And uh from that, they can carry the genetic information from the parent itself patungo po sa ating mga offsprings. Okay? Yung genetic material haploid po 'yon. Okay? And it will create a typical body cell na nagiging diploid. So, anong, anong objective nito? To form a new individual with a complete set of genetic material. Okay? So, again, what are the two gametes? These are the sperm at saka ovum. Okay. So, the process on which uh, yung nag-include po sa mga males about uh, how, how to create a sperm, ito po yung spermatogenesis. Okay? spermatogenesis, yan yung, process on which um, nagka-produce ng sperm cells yung male, okay? Saan? Sa ang body part, ay sa ang body part, sa ang organ, doon po sa testes. Okay? Testes po yung testicle. How about sa ovum? Okay? Ovum naman anong process? Sige nga. Ano yung process sa ovum? Anong tawag natin diyan? Okay, ano tawag natin sa process sa ovum? Mm. Anong SS yan? Oh, very good. This is the oogenesis. Okay, yan po yung process. Oogenesis. Very good. Oh, alam na alam ng lahat. So, from that, let's go to the uh, different or types of reproduction naman. Okay, types of reproduction tayo. Okay. types of reproduction, of course, merong sexual at saka asexual. Sexual, that is the per, uh, reproduction process on which there is fusion of gametes at saka merong dalawang parents na involved. Okay, merong dalawang. Okay, merong dalawang tao na involved dyan. Sa asexual naman, walang fusion at pwedeng two single parent lang. ba? Diba? Independent yung asexual reproduction process. Okay? And what are, what are the examples of these asexual reproductions? These are the fission. Okay, example of nag uh, nagproproduce uh, nag through binary fission, yung mga bacteria. Budding, yung mga yeast. Spore formation, fungi. Fragmentation, yung mga planaria, asperogyra. Regeneration, planaria pa rin. O yung uh, pwede din yung uh, pinaka-best talaga about fragmentation is Fragmentation ba? Uh, Tama, regeneration is yung mga lizards. Okay, kapag napuputol po yung tail nila, naka, pwede sila makaka-regenerate. Okay? Vegetative pro propagation is the last one sa ating asexual reproduction. That talks more about the vegetative parts, on how do we reproduce them. Alright? So, let's try to dig deeper sa ating uh, differentiation sa ating asexual at saka sexual. So, asexual, again, it involves one parent. Walang gamits po. Okay? Walang gamits na ginagamit. Offsprings are actually identical. So, para kang nagko -clone kagebon shinujutsu yan. Okay? Kagebon shinujutsu. The cell divisions are only mitotic and large, large number of plants are produced in a very short time. So, mabilis mo yung pag proliferate ng mga uh, individuals noon. Okay? So, mas mabilis ang reproducti uh, reproduction ng asexual kaysa sexual. Sexual production again, involves two organisms na ng gamits. Tapos, yung offspring niya is uh, the, it will show genetic variations. Okay? May iba-iba siya kasi both of the chromosomes na galing po sa parents, makukuha po sa offspring. Okay? So, hindi lahat. So, that's why na uh, pa yung, yung, mga nakikita natin, yung mga offspring -off dyan, pwedeng yung ilong nakuha sa, sa father, yung eyes nakuha sa mother, so on so forth. Ano pa? Um, comparatively, the number produced is less. Kasi matagalan po ang pag-produce Uh, yung gestation po ng sexual reproduction compare sa asexual alright so um, let's go back again to this one kasi mayroong isang merong isang question dito that talks about the starfish <clears throat> okay starfish guys because in some other sources the way starfish nagre-reproduce sila is ang sagot is regeneration mm. Regeneration is a part of the process actually. But the real thing there is nag uh, nagproproduce nagre-reproduce sila through fragmentation. Nagfa-fragment po sila una until na nakaka regenerate sila after. So second process yung regeneration part. First process there is fragmentation. Okay? So kapag starfish po fragmentation po talaga siya kapag nagre-reproduce. After which, don't po tumutubo, yan po yung regeneration. Kasi naman yung fragmentation, kabilang na po dyan si regeneration in actuality. right? So, dalawa po sila. So, main process po dyan is fragmentation talaga. Yung pagtubo is regeneration na. Okay? So, let's have questions. Okay. What is the primary advantage of sexual reproduction in terms of genetic diversity? Okay. Ano daw ang advantage po kapag na kapag we are talking about sexual reproduction? Is it A, greater adaptation to changing environments, B, faster reproduction, C, clonal offsprings, D, reduce competition. Saan ang sagot natin dyan? A, B, C, or D? Go with the chat box, guys. Oh, may question dito. Sabi ni Ma'am Mam Fe, yes po, hindi po ito madi-delete. You can actually review it, replay it again and again sa ating channel or dito po sa FB but I highly suggest po sa YouTube para at least naman ah uh, anong tawag natin dito para sa SEO if you are a if you know SEO guys um para makita po ng mga other science majors yung link uh, yung video okay so if you want to replay the videos guys sa channel po kayo ma uh, uh, panoorin nyo po sa channel at hindi sa Facebook okay Everything is recorded, guys. Lahat ng mga live sessions natin is hindi ko po i-delete. Kasi maraming mga nag ano, nagme-message na wag daw, o oh, sige go. Pagbigyan ko na kayo. Pero siguro duin niyo ha na makakakuha kayo ng 85% and above. Hmm. Yan lang yan lang yung sukli niyo sa akin. Okay na ako diyan. Okay. Lahat ay sumagot ng letter A. Greater adaptation to changing environments, of course, kasi uh, maging, ano uh, tawag natin dito, in terms of survivability, yung sexual reproduction is makukuha yung mga best traits. Kasi dalawa po yung pwedeng kukuanan ng genes. Okay? So, mas uh, high sa uh, high susceptibility po siya para makasurvive. Okay? Letter B, C, at saka D dyan, is yan po yung mga advantage sa asexual reproduction. Next question. What is a key advantage of asexual reproduction in stable environments? Okay. Saan dito yung sagot? A, B, C, or D? Go. Okay. Asexual reproduction naman. Okay. Okay. Very good. Lahat ay sumagot ng letter C, rapid population growth. And yes, that is the correct answer. Kasi mabilisan yung rate ng mga organisms kapag nag sexual reproduction. Okay? Pabilisan niyan lang talaga. In a minute, makakreate ng uh, thousands or yes, pwede din mga millions na. Okay? Examples, yung mga bacteria po natin. Okay. So, discussion muna tayo. Let's go to the uh, different types of sexual reproduction. Okay, ito yung apat na ito. So one, we have isogamy. Second, we have heterogamy. Third, we have bisexual reproduction. And fourth, we have hermaphrodite. Okay. So, anong ibig sabihin ng apat na ito? So, parang unfamiliar, di ba? Super unfamiliar ito. So, let's start with isogamy. Okay. Isogamy, guys, this is the fusion of similar gametes, which are usually motile. Again ha, pag isogamy, iso meaning one, similar gametes po sila. Okay? Fusion of similar gametes. Heterogamy, fusion of dissimilar gametes. Okay? Dissimilar so pwede yung uh, sperm at saka ovum. Okay? Sperm at saka ovum. By sexual reproduction naman, this is a type of reproduction that involves the union of gametes from two genetically different parents. Okay? Two two genetically different parents. Hermaphrodite, alam nyo na to. Okay? Alam nyo na to talaga. Kasi, this involves with an individual na mayroong male at saka female reproductive organs or reproductive tissues. In other terms, self-fertilization. Okay? Okay? So, self-fertilization saan? It is very uncommon. Uncommon po talaga siya. Examples of that is yung mga worms, di ba? But, uh, though although si worm is hermaphrodite siya, it also needs another male po talaga para mag-donate ng sperm para ma-fertilize siya sa kanyang body. Okay? So, let's have the asexual reproduction naman. Ito. Binary fission, pia fragmentation, budding, at saka vegetative propagation. So, these are the first four. Okay? Binary fission, A single cell splits to form two identical daughters. So may splitting na nangyayari. Key term natin dyan sa binary binary fusion, splitting. Okay? Nag-divide lang siya. Divide, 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 divide. So parang si Naruto nagkakimun si Nojutsu. Fragmentation dyan, from the word fragment, okay, nag nag-breaking uh, down, breaking down of its parts. Okay? Breaking of the uh, bigger part, main part, into smaller parts. Okay? Yan yung fragmentation. Budding, Okay? Ang uh, budding po is nagbabad siya, merong organisms na, na nagdevelop from that certain outgrowth. So parang may si dyan na something like that. Parang may buhok dyan, yan po yung bud. At doon, it will create, it will develop another new organism. Next. Vegetative propagation in plants. Okay? A new plant grows from a fragment of its uh, parent. Ano ito? Uh, maraming mga Uh, processes that involves vegetative propagation. Okay? Hindi ko na i-mention kasi hindi naman kasali sa new TOS. Basta alam nyo, al uh, alamin nyo lang kung ano yung ibig sabihin ng vegetative propagation. So let's have the next four. Spirulation, uh, sporulation, you have parthenogenesis, at saka apomexis at regeneration. Sporulation, example sa bacteria, so ang nangyari dyan is yung mga organisms, mga matured organisms dyan, nagproproduce sila ng single cell diploid spores that pwede silang mag into a adult. Okay? Parthenogenesis naman sa reptiles. So mayroong na develop na female gamit without fertilization. So hindi siya nag-involve ng fertilization. Walang union, okay? Walang union of sperm cell at saka chinelas ko. Ovum. Okay? Next one, we have the apomixis. In plants pa din. This is a, an asexual formation of seeds from ovules without meiosis and fertilization. Okay? Sporulation, ay uh, yes, tama po, Sir Senko. Spore formation po siya, yung sporulation. Regeneration naman, eh, yung, kan yung kanina sasabi ko, di ba? So, nagre-regenerate siya from its missing parts. Okay? So, dapat alamin natin yung mga types talaga. Kasi so, po yung usual na lumalabas. So, question tayo. What type of reproduction involves an individual having both male and female reproductive organs? So, anong type of reproduction dito? Isogamy, heterogamy, bisexual reproduction, or hermaphrodite? Go, A, B, C, or D. Sagot. <clears throat> okay. atiba Tama nga talaga na uh, tama talaga ako na needed talaga ng refresher pak um, pas pa, uh, para sa February diretso dris na tayo agad at least na-tackle na natin lahat ng mga concepts Okay Okay, involves an individual having both male and female reproductive organs. So, so, isang single individual, meron silang meron siyang male property, meron din silang female reproductive organ. Ano sagot natin, natin dyan? Yung mga hermaphrodite. Okay? Hermaphrodite. Okay? Yung bisexual reproduction dalawang organisms 'yan. That involves two organisms. Next. What type of asexual reproduction involves the division of a single parent organism into two genetically identical offspring? <clears throat> okay. Division of a single parent daw in independence ah uh, uh, indep uh, strong independent woman. Okay? O, oh, no, no. Strong independent bacteria. So saan dyan? Binary fission, budding, fragmentation, parthenogenesis. And we are 139 sa ating uh, live session natin ngayon. Saan na yung iba? Umabot tayo na 250 kahapon. Parang, parang natagalan tayo kahapon, di ba? Nag-2 hours tayo. Oh. Parang na-realize nila na ah, uh, pano ko na lang bukas. <laughs> yeah. Magiihiisanbi talaga kayo guys kapag nandito kayo sa live. Sorry sorry talaga. Pero ito lang po yung time na free free ako. Sobrang busy po ka. Sobrang busy talaga sa Dept <clears throat> Edward. Okay? Single parent that will create two genetically identical offsprings. This is letter A binary fission. Okay? Binary fission po. Yan yung kagibos sinojo scenario to bacteria naruto si, uh, si bacteria po is, is siya po si naruto next parthenogenesis what is the characteristic feature okay ano daw ang characteristic feature sa process na parthenogenesis go Oh, sorry. <laughs> Walang sound. Pasensya. Nakamute ako. Thank you, thank you, thank you, thank you. So, let's go back. Ulitin ko na lang. Okay. Hindi ko pa ng ano. Okay. So, itong question na ito, letter B po ang sagot, development of offspring without fertilization. I'm talking about fertilization. Pasensya na talaga. Oh. So, in terms of fertilization, meron tayong dalawa. Okay? We have internal at saka external fertilization. Internal fertilization, meaning to say, yung fertilization is nag-occur po siya inside the female's body. right Inside the female's body. External fertilization naman talks more about the fertilization process that happens outside the female's body. Okay? Simple lang. Internal inside, external outside. Parang sa igneous rocks, di ba? Pero ito yung ano tawag doon? Internal injustice? Hindi. Extrusive at saka intrusive. Intrusive inside, extrusive outside. Alright? Sige. So ano yung mga modes of reproduction? Okay. Let's have the modes. So we have the modes of reproduction. We have the oviparous. Alright? Oviparous. We have the ovoviparous. At saka viviparous. Pamute pa rin. Ah, ini na. Parang na-delay. Okay? Okay na bang audio? Or na-delay -de yung ano, mga comments? Check ko. Ah, okay na pala. Sorry. Okay? So, modes of reproduction. Again, we have oviparous. Ano yung oviparous natin dyan? That is one way to produce yang by means of eggs. Okay? Means of eggs. Kapag oviparous, may itlog. Okay? May itlog. Example dyan is mga birds. Of oviparous, producing young by means of eggs that is hatched within the parent. That is hatched between, uh, inside the parent itself. Yan yung ovo Viviparous naman, okay, producing young that have developed inside the body of their parents, such as sa atin, mga humans. Alright, mga humans. So yan yung tatlong modes of reproduction. Lumabas po ito sa mga sa uh, biological science po noon, ng mga ex na examination, yung mga actual questions. So other than that, we have in vivo versus in vitro. Okay, in vivo at saka in vitro. In vivo po, Latin word for within the living. In inside, okay? Inside In vitro naman, within the glass. In vitro, yan yung mga test tube babies, okay? Test tube babies. So, in vivo, again, um, con, uh, if we are experimenting it, we will conduct that one on living organisms, okay? On living, meaning to say, inside the body of the organism, okay? Inside the body. All right. So, in vivo at saka in vitro. Let's dig deeper po sa in vitro, okay? Ito po yung mga steps on doing uh, IVF. Okay, in vitro fertilization. First is syempre ovulation, pag i-induce po ng ovulation. So anong nang uh, mangyayari dito is that yung uh, you female po dito, she has been given fertility medications para ma-stimulate yung ovaries so that she can create more eggs or multiple eggs. Then i-retrieve po yung egg. Okay? Surgically po, i-remove po si eggs. Then, collection of the sperm. Okay? Once na-collect yung sperm, na-retrieve na yung egg, that will be the time na ilalagay po sila sa isang for laboratory dish. Okay? Fertilization. Doon po mangyayari yung fertilization. So, para, para tayong nagbabacteria culture. After that one, um, i-culture po natin yung embryo, then ita-transfer po siya. Yung healthy embryo po ang ita-transfer natin. Then, yung pregnancy test, yung pinakalas. Okay? This will be performed para ma-determine po if the procedure is successful. So, ano po ang purpose? Bakit tayo naggaganito? Okay? Bakit tayo naggaganito? So, these are the reasons. First is infertility. <clears throat> okay, infertility. Ano yung mga infertility Uh, causes. One is yung mga uh, black, yung valopian tubes. Okay, yung pagkabaog, okay? Yan yung mga examples, dyan. Next is genetic disorders. Okay? This can be used in conjunction with genetic testing to prevent transmission of of genetic disorders, diba? Next, fertility preservation. Okay? So IVF po, it will allow individuals facing medical treatments that may affect fertility. Such as yung mga nagke chemotherapy mm. Pwede po gumamit po ng IVF po. Okay, yung mga cancer patients po natin. Alright? And last one, before we go to the questions, we have ontogeny. Ah, oh, science na naman. Okay, science. So, it refers to the development of an individual organism from fertilization to maturity. This encompasses the virus stages of the organism's life. So, para sa nag po yung organism from the embryo, growing to the uh, parang childhood, then adulthood na siya. So, again, ano yung pinofocus po ng ontogeny? Makaka-focus po sila on the individual's development. Okay? Individual's development. Alright? Let's have the next questions. What advantage does internal fertilization provide in terms of offspring development. Okay? What advantage daw ang mangyayari kapag gumagamit tayo or yung organism is nag-undergo ng internal fertilization? Is it A, B, C, or D? Pakisagot po sa ating comment section. Go! Okay, Scroll down muna ako sa mga comment. Oh, nandito pala si Ma'am Norvie. Hello po, Ma'am Norvie. Hello. Okay. Very good. Ang sagot mo dito is letter B, of course. Das kasi nasa inside siya, so it has greater protection para ma-develop yung embryo. All right. Next question which term refers to experiments or processes that occur outside a living organism, often in a laboratory setting or artificial environment. Saan po dyan? In vitro, in vivo, ex vivo, or in situ? BBC or D, anong sagot natin dyan? <clears throat> kismi May nag-question dito. Saan? Di ko, di ko naki. Di ko na nakita. Sino yun? Ah, so yung so, uh, sa platypus. Okay. Sa platypus po, nag-lay po ng eggs si platypus. But, they, uh, they feed their young po using milk. Mm. So, pwedeng dalawa po. Monotrims po actually sila. Monotrims. Yan yung exact term po dyan. Monotrims. They are monotrims. Okay, back to the question. Okay. So, Invi outside environment, test your babies. Ito po yung in vitro. Okay, in vitro. Next one. In the context of biology, what is the primary focus of ontogeny? Ito yung sabi ko kanina. Ano ang si ontogeny? ano yung comment ni ma'am? Yung natatakpan ang face ni Facebook. Wait, hanapin ko muna. Sana yun. Ayun yun yun. Sir, natatakpan po ng window ng Facebook yung presentation. Ah uh, Ma'am, you can go to ano, sa YouTube na lang po kayo, if ever ganyan. Madami talagang nag, ano, uh, nagpupunta ng YouTube dahil sa ganyan na ano setting. Okay? Lipat po kayo sa team YouTube natin. Ay, sir pala, sorry. Okay. So, untuk ni, this is letter B. The development of an individual organism. Okay. So, tapos na po tayo sa animal biology. Now, let's go to plant biology. Ito. Plant biology, pero ang gamit ko is itong aso na ito. Okay. Plant. Focus kayo sa plant, guys. Okay. So, let's start with classification of plants. Okay, again, yung sabi ko last time ay kahapon, the way we classify plants is based on their evolutionary and genetic relationship. Ito po yung basic talaga on how do we classify them. Okay? So plant taxonomy po ang tawag natin sa branch ng science na uh, that keeps evolving, that keeps changing. Kasi naman every day we can find, we can discover more new species po okay nakaka-discover po, po tayo ng mga iba't ibang mga bago po bagong discovered na mga species so sa plant kingdom guys we have two plants okay we have nonvascular at saka we have vascular plants A non nonvascular plants wala po silang root structure okay wala silang stem structure wala po silang leaf like structures examples po dyan is yung mga algae right Struck uh, another one, we have the moss. Okay? Root-like, stem-like, or leaf-like. Yan yung mga mosses natin. Let's go to the vascular plants. Vascular plants, pwedeng spore producer or yung mga ferns. Seed producer naman, yung mga angiosperms at saka wala non-flowering plants, those are the gymnosperms. From the angiosperms, guys, they may either be monocots or one seed, One seed, one seed leaf or the dicots. Dalawa. Dalawa yung seed leaves nila. So, yan lang po yung simple, simplest uh, classification po sa ating plant kingdom. Okay? So, again, recall natin na vascular plant. Ito po ang example ng vascular plant. Non-vascular plant is ito. Okay? punta tayo sa vascular muna. Again, vascular plant, they possess vascular systems para makakonduct maka ng food, at saka water transportation. They are more diverse. Okay? Meron silang true stem at saka lignified tissues. Anong purpose ng lignified tissues na ito? This will provide them support at saka rigidity. Okay? So they reproduce to sporophyte gener gen uh, generation. Examples for this are the uh, ferns, conifers at saka mga flowering plants. Let's go to the non-vascular nonvascular ito yung mga nonvascular they lack vascular systems low diverse po sila mamamas mamaba mas mababa po sila in numbers they have stem at saka leaf like structures therefore kapag wala silang vascular systems they are more tender and they tend to be shorter okay and they generate uh, through gametophytes examples for this are yung mga bryophytes natin that includes mosses hornworts at saka liverworts Okay. Let's go to the angiosperms at saka gymnosperms. Angiosperms are the ones that are flowering plants. Ito yung mga namumulaklak. Gymnosperms naman, yan yung mga nag-gym. -gy so therefore, walang walang uh, Oh sige, ano lang i-visualize ko na yan yung mga nag-gym. -gy so parang naked sila, okay? So non-flowering plants. Gymnosperms naked po sila kasi cone-bearing po sila, okay? cone bearing Gymnosperm, naked sis. kasi nag-gym -gy sila di ba 'di ba yung mga nag -gy gym natin diyan ng mga uh, ng mga guys usually walang uh, walang mga t-shirt so yan yun gym gym naked oh, at least meron kayong mga visualizations natin diyan okay andusperms again they have flat leaves gymnosperms they have needle like okay andusperms seasonal po yung life cycle gymnosperms usually evergreen Okay, angiosperms, again, they are pollinated by the pollinators, hardwood hardwood po sila, gymnosperms naman is wind lang po mainly. At they are softwood. So, these are examples angiosperms. We have apples, yung mga fruit trees, okay, fruit trees. Gymnosperms naman, yung mga pine trees, mga ginkgo, cypress, yung mga spruce. Ayan yung mga examples natin dyan. Okay? other classification. We have monocot at saka dicot. Ito. Okay. Ito yung mga basic terms when it, uh, when it, comes to monocot at saka dicot. One, sa monocot is meron silang isang cotyledon. Fibrous yung root system nila. They have parallel leaf veins. Scattered yung stem vascular bundles nila at saka yung flower parts are in trees. Okay? Tatlo. Dicots, we have dalawa, yung cotyledons. They have top root systems. Net leaf veins po yung leaf shape nila. They have vascular bundles forming nagfo-form sila ng ring yung vascular bundles nila. So kapag puputulin natin yung stem, yan po yung uh, itsura ng kanilang stem structure sa loob. And yung mga flower parts nila in fours or in fives. So yan yung kaibahan ng monocot at saka dicot. Okay, question tayo. What is a characteristic feature of non-vascular plants? Okay? Feature daw ng mga non-vascular plants. Saan dyan? A, B, C, or D? Anong sagot natin dyan? And we are 168 ating live session. Okay. Tawagin nyo, gisingin nyo yung mga co-science majors ninyo dyan. O, 10pm na. Okay. Ano yung feature ng mga non-vascular plants? go. O, bilis sumagot. Ang gusto ko, mabilis ang sumagot para mabilisan tayong matapos. Okay? So non-vascular plants, of course, these lack true roots, true uh, wala silang true roots, wala silang true stem at saka leaves. Next question. In angiosperms, what part of the flower develops into a fruit? Okay. Ano daw part 10 ng flower ang nadevelop nade into a fruit? Go. Sa ang parte ng no, flower ang pwedeng makakadevelop ng fruit. Okay. okay. Letter A. Letter A ba? Yes, this is ovary. Of course, yan po yung ovary. Ovary is to fruit, okay? Ovary is to fruit. Next question. What is the primary characteristic that distinguish gymnosperms from angiosperms. Okay. Ano daw ang primary characteristic ng mga gymnosperms na hindi natin matatagpuan kay angiosperms? Go. A, B, C, or D. Anong sagot natin dyan? Mga basic lang yung mga question ko, di ba? Oh. Because yung mga question po na nililagay ko sa refresher is to refresh your minds. So parang basic definition of terms tayo talaga. So that, You will have the foundation to answer the trivial questions later on. Okay, yan yung the way, and uh, uh, the way the producers of the lead questions na nag-create sila ng mga questions din, concept-wise talaga. Okay, so gymnosperms, gym, naked seeds, these are the cone-bearing reproductive structures. Next question. Which type of plant typically exhibits parallel venation in their leaves? Okay. Parallel venation daw. Saan dyan yung parallel venation? Okay. Parallel venation. Ano yung tinutukoy natin dito? Yung leaf. Okay. Yung leaf yung tinutukoy natin dito. So, sino doon? Pero yun yung dalawa. Ah, very good. Mabilis sumagot, ah. Okay? So, parallel venation, these are the monocots. Alright? Monocots po ang matatawag na makikita natin sa mga uh, yung mga structure na parallel venation. Okay? Monocot is to parallel. Okay? Dicot is to net-like. Okay? Net-like structure. Alright? Let's go to the next topics. ha ah, laban. Let's have the plant parts. Basic plant parts tayo. Alam ko na alam yun na to. Alam ko na alam yun na to ang mga uh, basic mga part 10 ng mga plants. So review lang tayo guys. Roots, primary function is to anchor the plant. Okay. Other one is to absorb water and minerals. Stems of the plant, syempre. They provide support. Kaya kas, kaya sila nagsestand. Okay. Kaya sila ah, nagganon. Okay. Okay. And again, stems, they are the pathway. They serve as the transportation system na galing sa root yung mga nutrients at saka water patungo po sa taas. Leaves naman tayo. These are the primary sites of photosynthesis that is equipped by uh, equipped with chlorophyll. So nandoon po yung uh, process of photosynthesis na nangyayari at saka mga gas exchanges. Flowers This is the reproductive organ of plants and this contain male and female structures. Yung pistil at saka stamen. Okay? Later on, like, let's dig deeper bukas. Ano pa? Fruits. These are the ones that develop from fertilized ovaries. They serve to protect and disperse seeds. Diba? Yung mga seeds sa fruits nasa, nasa, ano tawag to? Nasa loob So, yung fruit system talaga, yung buong fruit, yan po yung protection or parang protective layer sa seeds sa gitna niya or sa loob niya. Okay? Yung seeds naman, yan po yung resulta ng fertilization process na doon nagko ng mga anang uh, ng embryo, okay? Ng young plant mismo. Next one, buds. Sino yung buds na ito? Yan po yung undeveloped embryonic embryonic shoots, and these buds actually can develop into leaves, flowers or stems, di ba? famously po, um, one example dito is yung mga rose buds, o. yung mga budding process, di ba? yung sa stem, nandun nagbabading siya and eventually it will grow to into a new flower, to into a new leaf or pwede siyang another stem. chloroplast, yan yung nasa ating leaves. And these are the organelles responsible for photosynthesis. Alright? Ano pa ang mga plant parts? Madami-dami pa ito, guys. Mitochondria. Of course, alam natin ito. This is the powers of the cell. Okay? On which generates energy in the form of adenosine triphosphate or what we call the ATP. Stomata. These are the tiny openings or pores found on the surface that regulate the exchange of gas. Siya po yung regulator dyan. Siya po yung entrance at saka exit. Xylem. This is the one that conducts water and minerals na galing po sa root system patungo po sa other parts of the plant. Okay? Another thing, it also provides structural support. Last one, phloem. This is the one that conducts foods made in the leaves during photosynthesis. Okay? So, kadami-daming parts na ating dapat memorize May review tayo. Which specialized plant structure is involved in the exchange of gases such as oxygen and carbon dioxide with the surrounding environment? Okay? Sino daw dyan ang nag-involve po sa pag exchange ng gases or yung gas exchange? Roots, leaves, stem, or flowers? Go sagot. We are almost halfway, guys. Okay. <clears> okay, <throat> letter B, very good. Oh. Nakikinig, nakikinig, very good, guys. Okay, leaves. Of course, gas exchanges, leaves. Leaves nandoon yung stomata. Leaves nandoon din yung chlorophyll. Na leaves nandoon yung photosynthesis. Okay, yan yung tatlong mga key terms. Verbatim na po yan, guys. Next. What part of the plant is responsible for reproduction? Okay. What part of the plant is responsible for production? Roots, leaves, stem, or flowers? Anong parte sa plant? Okay. So we have letter D, flowers. Okay, flower po yung um, na, uh, pasimuno po sa reproduction ng mga plants natin. Right? So again, summary tayo. Ito yung mga parte ng plants natin. Okay, ito yung mga plant parts with all the everything and all. Okay. Sige lang, i-discuss po natin ito lahat-lahat. So, we have the plant organs, guys. Okay? yung mga plant organs, di ba, sa body natin, iba yung sa human body. Iba din po yung sa mga plant tissues. Okay? Sa plants po, is, yung mga organs sa plants, is yan po yung mga leaf, stem, at saka roots. Yung mga subparts dyan, is yan yung mga plant tissues na. That includes all of these, all of these terms. Okay? Tip ko sa inyo, huwag nyo nang memorize yung lahat-lahat na yan. Okay? Just focus on the organs. Okay? At least naman uh, i-familiarize nyo na lang, but don't ever memorize all of these things. Okay? Kasi mag-overload kayo dyan. Low usually po, hindi uh, low chances na lalabas po ito. Yung mga sa plant tissues na part. Okay? But let's go uh, more on the major ones. Major ones na naman tayo. Sa plant tissues guys, we have the dermal ground at saka vascular. <clears throat> uh, ito yung tatlong main main tissues. Sa kadami-dami nito, di ba? Oh, uh, gusto niyo i-memorize 'yan. Wag na. Ito lang. Okay? So dermal tissue, ground tissue at saka vascular tissue. Sa dermal tissue po, this is the tissue that serves the as the protective layer of the plant. Okay? Dermal, yan po yung sa labas niya. That includes the epidermis at saka yung stomata. Okay? Ground tissue naman, this is the one that is responsible for various metabolic functions. Okay? Ano mga functions, metabolic functions ito? Ito po, kabilang na po si photosynthesis. Okay? Kabilang na po si photosynthesis. Yung storage system at saka yung support system. Yan po yung sa ground tissues na. Examples for that are these parenchyma, collenchyma at saka sclerenchyma. Ah, sino yung sino yung tatlo ito? Okay. Parenchyma guys that involves the photosynthesis, collenchyma nagpo-provide ng support, sclerenchyma po iyan po yung nagpo-provide ng rigidity. Ah. So, ah, yung mga key terms. Next one, vascular tissues. Oh, ito yung pinaka-famous, si phloem at saka si xylem okay? Vascular tissues, these are, this involves the transportation of water, at saka mga nutrients, at saka yung sugar din. Okay? Sino si xylem? Si xylem po, water and minerals. Phloem, sugars. Yun lang. Ayun yung mga terms natin. Again ha, xylem, water and minerals. Phloem po is sugars. Mm. Okay. So, other tissue, ito yung tatlo, meron pang isa. We have the merismatic tissue. Okay? Merismatic tissue kasi nabibase po siya on its position. So, what are the types of um, merismatic tissues? Uh, parts pala, sorry. So, we have the apical meristem, intercalary meristem, at saka lateral meristem. Each of the following is, nagde-depend po siya kung ano ang function nila. Apical po, that increases the height. Siya po yung pinakataas, apical, apex. Okay, apex. Intercalary, the internodes, sa middle portion lateral is yung girth niya, yung pinaka pinakamababa. Middle portion sa uh, root system niya. Okay? Root system. So ito yung apat. Again, meristematic, we have dermal ground at saka vascular. So, let's go to the root systems. Okay? Root system tayo. So these are the types of root systems. So ano yung root? Okay, root. Roots. Carrot. Okay, root absorbs water and dissolves minerals. Yan siya po yung nag a ng plants sa soil. Okay? That aids also the conduction of water. Pwede din storage for food. At meron itong mga parte-parte, which we later may madidiscuss natin. Okay. So, what, what are the types of root systems? So, we have one, we have the top root. Okay. Ano itong top root na ito? Top root, this is a single, thick, and main root that grows vertically downward. Okay? Vertically downward siya. Remember that, ano, tawag down? Yung, hindi, geotropism? Yes, geotropism. Yung positive at saka negative. Okay? Yun. Kailang. I-review natin yan mamaya. I'm, uh, in the next discussion. Kasi si top root, pababa siya. Okay? Pababa. Adventitious, these are the roots that arise from plant parts other than the primary root. Okay? Okay? For example is, nandoon po sa stem at saka leaves. Fibrous naman, from the word fiber, is barasang isang buhok. Kumpul-kumpul po siya. Isang sistema. Okay? Isang network. Okay? Isang network. Foliar naman, they arise from the petiole. Okay? Ano yung petiole? Nakikita nyo yan? Yung sa uh, end po, ang tawag nito, yung sa other part po sa leaf, doon po siya tumutubo. Next one. The true advantages. So, these are the lateral buds that arise from parts of the stem. Okay? Nag-arise siya parts of the stem. Stem-based siya, kung bali. And le which, uh, let's have the next one, the primary root. Oh, ito yung pinaka-primary talaga. Okay? So, ano yung primary... <coughs> Sorry. Okay, ano yung primary root? Ayan yung pinaka-first na root na tumutubo. Okay? Ayan yung first root na tumutubo. The main root, kung bali. Ano pa? other plant root. Okay. We have the storage roots. Okay. Storage roots, these are the roots that are modified para magka-store siya ng food. For example, is yung mga carrots at saka potatoes. Prop roots raman, naman, isa yung sa mga mangroves. Ah, oh, mangroves. Aerial roots, is yan po yung roots na nag po siya above the ground. Above the ground. Stilt roots is yan po yung makikita natin sa mga bamboo. Okay? that adds support para makakastahan po yung bamboo. Ano pa? We have the floating roots. Floating roots po is, yan po yung sa mga aquatic anim animals. Aquatic plant. Example si mga lilies. Oh, sobrang dami. <laughs> oh, sobrang dami. Root system pa tayo. Meron pang plant. Ay, meron pang stem. Okay. Dalawa lang. Dalawa. So you have woody at saka herbaceous. Woody from the word wood tough, thick. Oh, yun lang. Tough at ah, saka thick. Examples is yung mga trees. Shrubs. Examples mo din. Herbaceous naman, they contain soft, green, squishy. Mm, yan, yung term, yan yung term ko dyan. Squishy po yung mga herbaceous plants. Okay? Squishy. Alright, question tayo. What type of plant tissue is responsible for the transport of water, minerals, and nutrients throughout the plant? Okay? anong tissue ito. Sinong tissue ito na may kanilaman sa transportation of water, minerals, at saka nutrients. Go, sagot. Hindi ako nakakuha ng tubig. Okay, A, B, C, or D? Anong sagot natin dyan? Very good. Lahat ay sumagot ng letter C. Yes, C is the correct answer. This is vascular tissue. Next one. What is a common example of a plant with a woody system? Woody system daw, wood. Dandelion, sunflower, pine tree, or tomato plant. So, sagot. Okay. letter C nga ba? Yes, this is pine tree. Kasi siya lang yung tough jan. Okay, very tough. Dan sunflower chak tomato plant those are squishy ones. Next one. Which type of root system is advantageous for preventing soil erosion due to its dense network of roots? Okay, ito yun, key term natin, dense network of roots. Is it fibrous, adventitious, tap root or propagative? and a b c or d okay <clears throat> dense network okay dense network So, visualize ninyo. Kapag merong dense network like net, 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 o, ano yung tawag doon? Fibrous na po tayo dyan. Okay? Fibrous. Okay? Sige. Let's move to the next concepts or topics. So, let's have that plant life cycles. Kasi yung mga tanim po natin, iba-iba po yung life cycles nila. Iba-iba okay? talaga. One of which is annual, second is biennial, at saka third is perennial. Di ba? Nagdedepende kung uh, kung kailan sila mamamatay. Okay? Pag annual guys, single season lang. These are actually the herbaceous plants. Biennial naman, two years. Okay? Herbaceous din naman. Example is this yung mga carrots. Perennials, these, ha these plants have longer lifespans either woody sila or pwede ding herbaceous. So, ito yung tatlo. Okay? Ito yung tatlo. And from that, um, looking forward po sa stems, because we have modified stems na usually po na lumalabas po sa gen ed science. <clears throat> okay? Gen ed science po ito. So, mga modified stems natin, we have rhizome, we have corm, we have bulb, we have tuber. Ano itong rhizome na ito? Ang rhizome po is yan po yung underground horizontal stem. Horizontal ang pagtutubo niya, ha? Okay? And gives rise to new shoots. So, pag magtatutubo sila horizontal, tapos may mga shoots dyan. Okay? Corm. Corm, solid modified stem siya that has few fleshy leaves. Example is yung mga, yung gabi or yung taro. Okay? Next one. You bulb. Okay? Bulb is an underground stem that surrounds uh, that is surrounded by fleshy leaves that stores food. Okay, that stores food. So merong food jan sa kaniyang uh, parte. Tuber. This is another storage food that is uh, that is an enlarged fleshy pa din. Okay, examples of a tuber is a potato. Meron pa ba? Oh, meron pa. Oh, We have runner, we have stolon, we have suckers at saka we have offset. Stolon aka runner. Pwede din siya runner actually. Horizontal stem sila, nag sila above ground that will produce plants at per node nila. Okay? Sucker naman, this uh this stem arises from the underground portion, underground portion of the stem. So yan yung po sa stem parang main stem niya, diyan po siya tumutubo dyan offset is kalimita natin makikita po sa mga water lilies. Okay, offset po ang tawag natin sa kanila. Ano pa? We have the thorn at saka tendril. Okay? Itong dalawa na ito, these are actually homologous organs. That is for the purpose of the si tendril is uh, vegetative reproduction. <coughs> Example is 'yung mga strawberry natin. 'Di ba? Makikita natin Uh, na mayroon silang mga uh, yung mga kalikot ba siya parang spring like structure thorn siyempre yung sa rose or other flowers po again that is for protection okay so let's have the features ito yung mga free features sa plant these are the main ones okay these are the main ones we have the node we have the internode terminal bud axillary bud at saka petiole Ah, uh, meron pa isa, last is we have the abscission layer. Node dyan is makikita natin sa image that is where a leaf or bud or da, dyan po siya galing yung mga leaf at saka bud. Okay? Was. Okay, was. Internode, that is the portion of the stem between two nodes. Internode. Okay, inter. Terminal bud, That is the bud born at the apex of many stems. Terminal yan po yung sa pinakataas niya. Apex nga, di ba? Apex. Axillary bud, that is a bud born in the axil of a leaf known as the lateral bud. Okay? Axillary, yan po yung aka as the lateral bud. Petiole, that is the stalk that joins a leaf patungo po sa stem. Okay? Siya po yung structure na nagjo-join po sa leaf at saka yung sa stem sa plant. Last one, abscission layer. That is the barrier of thin-walled parenchyma cells that develops across the stem. Okay? So, from that, let's talk about the leaf. Ito po yung mga features sa leaf natin. Ang dami sir, ang daming memorize. Yan talagang buhay. <clears throat> okay. Plant leaf tayo. We have the axil. We have the petiole we have the veins, we have the midrib, at saka we have the blade. <clears throat> yung tatlong famous lang po na lumalabas is si petiole, veins, at saka si blade. Yan yung pinaka-famous talaga. Blade is syempre, saan siya? Yan po yung edges. Okay? Edges. Veins, yan po yung mga makikita natin, mga vein-like structure sa mga leaves. Midrib dito is yan yung central vein, yung gitna na vein. Tapos, meron mga series of ways sa kanyang uh, sides part niya. Okay? So, yan po yung parts sa mga leaves natin. Let's have the margins. oh Kasi, we can find different leaves na iba-iba po yung itsura sa kanyang uh, sides niya or yung margins nila. Okay? So, these are some. So, we have the entire leaf. We have the tooth leaf. So, mga medyo meron mga tooth-like structure sa kanyang mga edges. Lobed leaf is example is yung maple tea. Parted leaf is example is yung mga red blackberry. Okay? Leaf shape tayo. Okay. Hindi ko na i-dwell more further ito kasi explainable naman siya, di ba? Okay? So hindi ko na. So ito lang ito lang yung mga structures of the leaf. If merong lalabas pa na question about leaf, ano siya? ang um, vocabulary nyo na lang. Okay? Kasi madami talaga if may memorize natin. Sayang naman yung other learnings if we try to memorize all of these ones. Okay? So, puto tayo sa summary. Okay. Leaves, guys, meron silang mga major parts. We have the veins, iba-iba din po yung mga shapes nila, iba-iba yung arrangement, at saka edges, at saka yung sa stem. Okay? So, these are some of the examples. Oh, ako nga hindi ko kaya itong i-memorize. oh, madami talaga. Okay? Pag hindi kaya, wag na. Punta kayo sa iba ng mga major na mga things na dapat ninyong i-review. Okay? Especially this one. Okay. Photosynthesis. Okay. Ano si photosynthesis? Diba? Ito ba? Ito po yung process on which plants create their own food. Ano yung need? Ano yung need natin? of carbon dioxide, water, at saka light. Kung walang isa sa kanila, hindi magkakaroon ng photosynthesis. Ano yung product? We have glucose at saka we have su sugar. Or, I ay, mean, we have glucose, sugar. We have glucose at saka oxygen. Yan yung byproduct niya. Okay? Si photosynthesis, guys, that includes the chlorophyll at saka yung chloroplast. Chloro, chloroplast, rather. Okay? Chlorophyll, yan yung green pigment. At itong photosynthesis po, okay? Itong photosynthesis, guys, is that involves light-dependent reactions at saka yung Calvin cycle, aka also known as the dark reaction series. Ah, remember. Oh, remember these things. Ito yung mahirap na ele lecture. If you will become a teacher, guys, parang grabe talagang explanation na uh, ipiprepare natin kapag nagdi-discuss tayo ng dalawa na ito. Ito yun. Mm, ito yung mahirap. Photosynthesis elementary, okay lang. Photosynthesis po sa high school, kasama na yan yung dalawang reactions. Okay? Kapag biology major ka din, gigisain ka talaga sa mga, ano, yung mga minor na mga processes talaga. Oh, yes, sobrang hirap ituro ito itong mga topics na ito. Ako mismo, suku ako. Kapag ako nag-ano, uh, pag demo hindi ko talaga ipipiki itong topic na ito. Ayoko talagang mag-discuss. Especially with the different, itong dalawang reaction series. <clears throat> okay? Pero, need natin i-review ito kasi baka, baka lalabas. Okay? Baka lalabas. O, oh, meron pang cellular respiration talaga. Sige lang. Okay. Calvin cycle, ito yung apat na phases. Hindi ko na i-discuss yung mga grabe-grabe na talaga, ha? Ah, yung mga may minute details. Okay? Kasi hindi ko master ito. Okay? Sige lang, i-review na na lang. Pero these are the four main processes. Yun lang yung mga ito lang yung apat na dapat nating malaman. Okay? First step, carbon fixation. Ito yung process on which na incorporate yung inorganic carbon molecule sa organic material. Until such na mangyayari is yung reduction phase. Okay, ano yung reduction phase? So merong phosphate group. Okay, meron tayong phosphate group na na-attach po doon sa 3-phosphoglyceride by a certain enzyme. Okay? So anong mangyayari dito? So mar marami mga kalikot dito ng mga processes. Okay? So reduction nagre-reduce siya para isa lang yung main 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 purpose nito to create G3P. Okay? To create G3P lang para magamit sa carbohydrate formation para to create na glucose. Okay, yun lang. After which it will be going to the regeneration phase on which na babalik siya sa uh, sa carbon fixation na process. Okay? So just remember the four carbon fixation, reduction phase, carbohydrate formation, at saka regeneration phase. Huwag na yung mga grabe-grabe na talaga kasi hindi po yan lalabas. Sure ako dyan na hindi yan lalabas. Yan four. Yan yung mga main processes dyan. Okay? Sige, move on tayo sa Calvin Cycle. Okay, cellular respiration. Sa cellular respiration, guys, ito, ito lang yung mga main processes. We have glycolysis. We have pyruvate oxidation. We have the Krebs cycle at saka oxidative phosphorylation. Okay. Yun lang apat yung i-memorize natin, ha? Huwag na yung mga ibang-iba. Itong apat na ito, plus yung mga, uh, tawag natin yung mga products. Uh, yung mga products lang. Kung ano yung mga products nila. O ilang ATP yan lang yung i-memorize e natin. Huwag na yung grabe-grabe na talaga ng mga discussions. Sobrang advanced na yan, hindi na yan nalabas, I tell you. Okay? So, huwag nyo i-memorize e yan. So, ito yung summary. Summary na tayo. <laughs> Kasi ito lang yung pinaka-important. Okay? Sa mga nag-review center dyan, na, pina, uh, na pina pinamemorize nila lahat, o yung the way na yung undergrad natin, di ba? Do you need to memorize this para sa let? Actually, hindi na. Do not memorize everything po. Because these are the ones, ito lang po yung summary talaga when it comes to cellular respiration. Sa glycolysis po, yung end products natin is yung ADP, NADH, at saka yung pyruvate. Okay? Formation of the acetyl-CoA, syempre, acetyl-CoA, carbon dioxide, at saka NADH. Sa citric acid cycle, we have carbon dioxide, NADH, at saka yung FAD, at saka ATP. Okay? As yung sa, sa ATC naman, we have ATP, water, NAD+, at saka FAD. Okay? Just do memorize the end products at saka yung stages nila. Okay? So, ito yun sa ATP. Glycolysis, we have 2 ATP per group, glucose molecule. Anaerobic respiration, we have ethanol, we have lactic acid, at saka carbon dioxide. Krebs cycle, do remember dalawa. Sa ATC naman, we have 32. For overall total of 36 to, 30, to 38 ATP. Sa questions po sa let, ang lumalabas po dyan is yung 36 to 38. Lumabas, lumalabas din po yung sa Krebs cycle na dalawang ATP. Okay? Yan lang yung mga napapansin ko po. Hindi na po talaga yung mga grabe-grabe na mga major events. Okay? wag na yun. Alright. Sige, proceed tayo. Okay, question. <clears throat> What term describes the network of veins that transport water, nutrients, and sugar throughout the leaf? Okay. Network of veins yung hinahanap natin, guys, ha? Is it the petiole, midrib, or vascular bundles? Go, sagot. Alam ko, naloloka na kayo sa ano, <laughs> about doon sa photosynthesis at saka Calvin cycle at saka cellular. Huwag, na, huwag kayo mag-focus doon. Yung mga main process lang talaga. Okay? Don't, do, uh, don't dwell further on the major, major na mga discussions about that one. Okay. network of veins yung hinahanap natin guys. Network of veins, yan po yung parts sa leaf. Mm. Ano yung part sa leaf dyan? Oh, vascular bundle. Saan yan siya na belong? Di ba sa stem? Di ba? Vascular bundle sa stem? Oh, sige. Throughout the leaf yung hinahanap natin. Parts of the leaf. Ano yung network of veins natin dyan? Uh, Lipat bahay kayo, guys. Mm -mm. Sino yung main? Sino yung main na vein dyan? Oh. Ano yung main na vein? Si midrib, guys. Oh. Rank ko kayo, guys, sa vascular kasi na-focus na-focus kayo sa transport of water nutrients at sugar. Hmm. Midrib po dyan. because throughout the leaf yung tinutukoy natin dyan about sa leaf. All right. Okay, ito 'yun. Uh, midrib. Oh, nakikita ninyo midrib. Mm -hmm. Okay, midrib. Next question. During light-dependent reactions of photosynthesis, what is the primary role of chlorophyll? Okay? Primary role of chlorophyll. primary role of chlorophyll? Of course, okay? Of course, this is letter, wala ko, okay? This absorbs, okay? Absorption of light para magamit siya sa photosynthesis reaction, okay? Photosynthesis reaction. Okay, next one. What is the final electron acceptor in the ETC? Sa cellular, cellular respiration. Okay. Ano ang final electron acceptor? Oh, isang question na lumabas po sa Bioscience 2018 ata. 18 or 16 na, na nandun, nandun sa dalawa. Final electron acceptor. Sa dito, <clears throat> Okay. Alam nyo ba? Ang final electron acceptor, guys, is none other than oxygen. Okay. Si oxygen po. Okay. Malapit na tayo matapos. Okay. So, we have plant development. Okay. Topic muna tayo, plant development. So, sa plant development, guys, we have sporophyte at saka gametophyte. All you can remember about this one is si sporophyte is diploid. Gametophytes are haploid. Yan lang yung mga key terms. Okay? Yan lang yung mga key terms natin. Okay? And from that one, so let's try to distinguish po si gametophyte at saka si female gametophyte, yung dalawa. Si male gametophyte po, guys, just remember microspores. Okay? Microspores. Female gametophyte, guys, megaspore. Right? Yan na yung dalawa. Forget the others. Again, ha? Male gametophytes, microspores. Female gametophytes, we have the megaspores. Or, other other term po dyan is a male gametophyte. We have the microsporangium. Okay? Microsporangium. Sa female gametophyte naman, we have the megasporangium. Okay? Let's talk about the life cycles. Okay? Meron life cycles. We have the haplontic, haplodiplontic at saka diplontic. Haplontic life cycle is on which na uh, nag-undergo sa haploid stage yung gametophyte sa isang multicellular way. Okay? This is the stage in which the uh, na fertilize po yung egg cell. Okay? Haplodiplontic is that it will include the uh, multicellular diploid yung sporophytes at saka yung haploid generations. Diplontic naman, diploid stage. Okay? Diploid stage on which is sporophyte, um, sporophyte at saka si is represented by a single-celled gamete. Okay? Yan yung tatlo. Oh, uh, let's go to the nutrition of plants. Of course, nutrition. Plants do need nutrition. So, autotroph at saka heterotrophs. Autotroph, again, that is auto. Automatically, they can create their own food. Autotroph, these are the producers. Heterotroph, these are the consumers. Okay? And from that, so yung mga autotrophs natin, ano yung mga nutritional requirements? One is water. Second is carbon dioxide. Third is yung mga essential nutrients. Fourth are the macronutrients. At saka yung last is yung micronutrients. Okay, ito yung mga needed ng nutrients sa ating mga tanim. Okay? Ano pa? Um, talking about root systems at saka interaction. Okay? Kasi yung mga tanim po natin, nagii-interact po siya sa environment. Example is itong mga root nodules po, yung mga root hairs sa ating mga tanim. Okay? So ito yung mga uh, nag-aano uh, tawag dito? Kumupunta sa soil. So parang nag-interact sila, parang, okay, nandito kami, kukuha kami ng nutrients dyan sa soil ninyo. So parang sila yung bumibisita sa soil, doon sila kumukuha ng mga nutrients. Yung mga water, and any mga mga phosphate, na kailangan nilang mga fertilizer, na mga compounds. Okay? And these uh, root systems, they interact also with fungi. Okay, ano ito? Yung mga, yung mycorrhizal fungi. Ah, uh, Okay. So ito yung my, mycorrhizal fungi. So yung mga root systems natin, they interact also with other organisms as well, especially yung mga fungi natin. So ito yung mga nagkakaroon ng fungi interactions. Okay? Ano pa mga adaptations sa ating mga plants? Okay? Adaptation sa mga plants, pwedeng symbiosis sa mga uh, soil at saka microbes. Pwede din sa plants at saka fungi. Pwede din parasitism. Example for this is yung dwarf mistletoe. Okay? Dwarf mistletoe. Ito yung dwarf mistletoe natin. Parasitism po siya. Predation naman, ito po yung mga Venus flytrap natin. So, nag-adapt po yung mga plants natin para makasurvive po sila sa environment. O, diba? Nagaling nila. Other one, gas exchange. Okay? hindi natin dapat uh, makaligtaan yung mga uh, topics about gas exchange. Ito yung pinaka-importante na uh, process on which plants create their own food. ba? Diba? Gas exchanges, of course, sa leaves, sa plants, we have the stomata. Sa stems naman, we have the lenticles. Roots, we have the root hairs. Uh, roots, again, we have the pneumatophores. Okay. Ito yung mga areas on which na Nanggaling po yung mga, uh, dito po yung mga gas exchanges na nag-uukol. Okay, last one, tropism. Okay, tropism tayo. Simple lang tayo ha. Geotropism, from the word geo, gravity ang nag-cause dyan. Okay, hydrotropism, water. Okay, water. Thigmotropism, touch. Okay, touch. Phototropism, light. Okay, light. So, geo, gravity, hydro, water, thing, touch, photo, light. We have the other ones. We have chemo, okay, chemotropism. We have uh, mga chemicals. Hydrotropism, again, water. Cryotropism, cold conditions or ice. Galvanotropism, electric currents. Last two. Cryotropism, we have water current uh, uh, currents or fluid flow chromotropism, growth response to color okay color ito yung mga tropisms natin okay last topic plant hormones ah wag na wag yung kalimutan itong mga plant hormones na ito starting with the auxins do remember the key terms lang guys basta auxins stimulates stem elongation apical dominance at saka leaf abscission. Cytokinins, root growth. Germination. Gibberellins, seed and bud germination. Flowering development. Oh. Uh, ito yung mga key terms guys ha. Brassinosteroids, root growth. Okay. Inhibits root growth. Abscisic acid, closes stomata during water stress, promotes seed dormancy. Last one, ethylene promotes fruit ripening. Okay? So, ito po ang mga major key terms. So, verbatim na po ito na lumabas po sa actual na examination. Okay? Sige. Let's have quest uh, the last one. Ano pa pala? Okay. Transpiration in plants. So, we have three processes. We have root pressure, capillary action, at saka transpiration pool. Ito yung tatlo na usually na medyo nakakalito. Okay? Explain ko lang, explain ko na lang para hindi kayo malito ha. Root pressure guys, ito po yung uh, from roots to stem due to what process? Due to osmotic pressure. Okay? Ito yung water on which na dyan po yung dadaloy. Capillary action naman, yan po yung upward movement in small plants only. Applicable lang po siya sa small plants, hindi sa tall trees. Kasi sa mga tall trees, transpiration pool na po yung ginagamit niya para yung tubig sa roots papunta po siya towards the leaves. It will rise up to the leaves. So again, root pressure, capillary action, at saka transpiration pool. Okay. Ah, last one pa bala. Sorry. Okay. Last one for the layas. Okay. Plant propagation. So we have selective breeding we have hybridization at saka artificial selection. Selective breeding, from the word select, we need to select the best breeds there is so that we can have the desirable traits after. Hybridization meaning to say we hybrid two types of uh, organisms para makakro makakreate tayo ng hybrids. okay Advantages din ito para makakuha tayo ng best traits pa din. Artificial selection, example, dyan, example po dyan is yung selective breeding. Okay? So, ano po yung involvement dito? It involves choosing uh, and breeding organisms with specific taste para makaka-achieve tayo ng certain goal. Okay? So, that ends the discussion today. Okay? Whew! Two hours tayo. <laughs> Alright? So, I hope you have learned something sa ating day two sa mga team replay natin dyan, replay lang po natin ito sa channel. Okay? So, bukas naman, uh, we will dig deeper po sa genetics. Genetics na ba? Oh, parang genetics na tayo bukas. Okay? So, goods na ba tayo, guys? Marami ba tayong natutunan? Okay ba tayo? Kasi meron na akong 3 minutes left sa sa streaming software na ginagamit ko po. Okay? So, okay ba tayo? Kaya pa ba? makakatulog ba tayo ng mahimbing ngayon? <laughs> Kasi ang